Hawakan mo lang. Hawakan mo daw. Wow, wow. Hindi man yan, wow, wow. Hawakan mo na ng kamay. Fish ba yan? Seafood. Seafood. Hawakan mo na dali. Hawakan mo na ng kamay mo. Tagalin mo na to. Hindi man yan, tingnan mo ako. Ikaw daw. Ikaw daw. Hawakan mo na lang ng kamay. Luluto na. Oh. Tuloy talaga. Ikaw mo. Tawa na, tawa na. Tawa na. Sige na doon. Dali na, sakit.